Ay, katong. Dingdong! Sige, thank you so much. Thank you so much. Pero pagka kuan bense, pagka matay ni wanita istoryahan ko nila isa. Namatay kay Dali ko ba? si tatay mo Makita ko ka. Happy birthday dong. naman nila daghan man kay mga babae dito kasi sa kasi kay kaulan. Dili sa urani ha. Nami dire sa San Juan. San Juan 1,000. Beach. Isip ko na nang kada pagsunod na doon para meeting siya na. Anak ka ko siya pa. Gay hukum na kung gawa sa dili mo kung gaano katawa. Gay hukum, dayon, kadugay. Sakit ang ilan. Ihawa kay sa mga nga warisan ko kay akong puso ang nilapan. Karong kapag hipos ko sa nilapan. Kalaga sa manita